Maayong buntag, kaninyong tanan, Dusmarhay na aga sa Induga Boss. Good morning, buenos dias amigas, amigos. Kumusta kayo dyan mga kaluto? Ako nga pala si Rene Escorel, aka That's Trayman. Welcome back to my YouTube channel. Mga kaluto, kung hanap nyo ay simpleng lutong ulam, watch na kayo sa YouTube channel ko, Kalutong Bahay Recipe. Dito po lahat simple. Simple ang sahog, simple ang luto, pero masarap. Abot kaya pa ng bulsa. Mga kaluto, ang gagawin po natin ngayon ay pork steak. Yan po ang lulutuin natin, pork steak. Okay, una po sa lahat, ipapakilala ko po sa inyo ang mga gagamitin natin, ingredients. Of course, yung pork chop, onion, or sibuyas, siling haba, meron tayong calamansi juice, toyo or soy sauce, meron din po tayo ditong kinanaw na cornstarch, nagamit po tayo ng black pepper, garlic powder, bechin, and salt. Half teaspoon lang po ng salt, a dash of bechin, then half teaspoon ng garlic, half teaspoon din po ng black pepper. Okay? Ito na po ang pork natin. Lalagay po natin dito. Lalagay na po natin yung mga seasoning, garlic powder. Yan. Bechin. Sin. Lalagay din po natin yung soy sauce. Okay. Lalagay na rin po natin yung lime juice or calamansi juice. Okay. So, i-marinate lang natin ng mga ilang minuto. Marinate natin. Ganyan. I-massage muna natin. Kailangan pantay-pantay ang ano niya. Yan. So, ganyan lang mga kaluto. Kailangan lagi po tayong maghugas bago tayo magluto. So, ganyan lang po. After ng marination, ipiprito po natin siya ng bahagya. Okay. So, ganyan lang po. So, ready na natin yung, hayaan muna natin siya na mababad. Okay. Ready na natin ang kawali. Pag mainit na ang kawali, lalagyan na natin ng mantika. Okay, mainit na siya. Lalagyan na natin siya ng cooking oil. Kapag mainit na ang cooking oil, ipiprito na natin yung pork chop. So, ayan, mainit na yung kawali. Ipiprito na natin ang pork chop. So ayan, hayaan lang po natin maluto ng wagya. Tapos mamaya ibabalik rin na natin. Okay? Pan muna natin. Balikan natin mamaya. Yan. Ano po?
I-set aside muna natin yung mga kaluto. So ayan na po, naprito na natin ang bahagya. Set aside muna natin. Tapos dito rin po tayo mag susutay ng sibuyas. Okay, ayan. Pagka alam nyo nang medyo nag-brown na yung yung onion, pwede nyo na ilagay yung pinag-marinate nyo. Lagyan ulit natin ito. Okay, kumukulo na. Ilalagay na natin ulit natin ang pork chop. So ayan, nagmamantika. Ngayon po, pwede na natin ilagay yung cornstarch natin para medyo malapot. Ayan. Pwede pa kayong mag-add ng water kung medyo maalat ang timpla nyo. Add na lang po kayo ulit. So ayan, haluin natin. Yun, medyo lumapot na. Ooh. Tikman natin. Sarap. Pwede tayo mag-add ng water. So ayan, sarap, lapot-lapot. Ganyan lang po mga kaluto ang pagluto ng pork steak. Kaya natin, pakuluin natin ng 3 to 5 minutes. Mag-add tayo pwede tayo mag-add ng salt. Okay. Pakuluan natin ng 3 minutes. Balikan natin mamaya, mga kaluto. By the way, mga kaluto, don't forget to subscribe, like, and share. At paki-hit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod natin upload na video. Okay? Shoutout nga pala sa pamilya ni Paulo Galliano Salinas. Shoutout sa inyo. At sa mga kababayan ko sa Bicol, shoutout. Sa mga OFW, shoutout sa inyo dyan. At sa Gubat Nun Kami Group, Batch 89, Gubat National High School, shoutout. At sa Aldana Elementary School, shoutout din sa inyo, sa mga teachers and principals. Maraming salamat sa mga panonood. Sana'y hindi po kayo magsawa sa pag-nood ng aking YouTube channel. Thank you so much. Okay. Ayan mga kaluto. Sa tingin ko okay na siya. Luto na siya. Malapot-lapot na siya. Wow, nagmamantika. Mapaparami ka na naman ng kain nito mga kaluto. So magpe-plating na po tayo mga kaluto. Ayan. Wow. Tikman muna natin. Grabe, ang sarap. So, lagyan natin ito. So, ayan.
Wow. Yan, lalagyan na natin ng ano, peng peng peng. Sabi nga ni Boy Logro. Yan. Yan. Natin ng design. Okay na po mga kaluto. Tapos na ang ating nilulutong pork steak. Napakasarap. Okay, thank you for watching. Bye. God bless.